Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng bagong tablet na nilaunch ni Huawei sa kanyang online store. So nakapag-pre-order tayo. So nakakuha ko ng 300 pesos na discount, free shipping, at nakakuha ko ng freebie, which is yung Huawei Band 4. Tablet na tinutukoy natin ay ang Huawei MatePad T10. Okay, so ito na yung Huawei MatePad T10. Nandito yung free niya na Huawei Band 4. Lagyan na lang natin dyan sa side. I-unbox lang muna natin to. Okay, so sa harap ng box, nandiyan yung picture nung MatePad T10. May nakalagay dito ang Explore It on App Gallery. Again guys, wala tong Google services. Makakakuha kayo ng mga applications sa App Gallery at saka sa third parties na APK file na mga applications. So taas ng box wala pong nakalagay, sides wala din. Dito nandito yung model niya, yung color which is deep sea blue, yun lang yung available sa Philippines, at saka yung ROM na 32GB at RAM na 2GB. Sa likod niya nandyan yung konting features nung tablet. Check natin yan mamaya kapag na-boot na natin yung device. So yan, buksan na natin. Okay, so pag open mo, ito agad yung tablet. Meron tayong ipupull dito. Ito na yung tablet. Set aside muna natin. Check pa natin yung laman ng box. Meron tayo ditong isang box. May SIM ejector tool. Tapos meron tayo ditong manuals at saka yung kanyang warranty card. Tapos meron din tayo dito yung kanyang Type-C na cable. Okay, and then nandito yung maliit niyang wall adapter na charger. So yun lang yung laman ng box. Wala nang iba. So ilagay muna natin dito. And then ito na yung tablet. So far maganda yung build quality niya, no? So sa likod ng device, makikita natin yung kanyang 5 megapixels na camera. Sa side, makikita natin yung power button, volume rocker, yung dalawa niyang microphone. And then dito, meron tayong speaker. This side, meron tayo dito yung speaker Type-C na port. So Type-C yung charging natin, at saka 3.5mm na headphone jack. Though wala tayong kasamang headphone jack sa ating box. And then meron tayo ditong card slot. Guys, wala tong LTE versions. Hindi mo siya pwedeng lagyan ng SIM. Ang pwede mo lang ilagay dito is micro SD card. So i-boot natin yung device for the first time. For sure mag-i-enjoy kayo sa panonood gamit ang tablet na ito dahil meron itong 9.7 inches na IPS display with a resolution of 1280x800. Yung brightness niya is very decent, maganda siyang panoorin ng videos at saka pwede rin pang Netflix. Meron tayong 2 megapixel na selfie camera at 5 megapixel rear camera. Tatry natin yung speaker niya, so pumunta tayo sa browser. Ayan, so ito yung speaker test natin. May kids corner siya. So kung papagamit ito sa mga bata, pwede nyo siyang i-activate dito.
kung puro mga bata lang yung gagamit. See? So, child-friendly siya guys. So, ilan sa mga built-in na apps nung tablet is dito sa tools. So, meron siyang weather, recorder, meron siyang FM radio. So, kung mahilig ka makinig ng radio, ilagay mo lang headphone jack. Contact, ito lang yung built-in na apps. So, yung Petal Search, dito ka pwedeng mag-download ng mga APK files katulad nung ginawa ko sa Facebook at saka sa Messenger. Dito siya sa Petal Search na download. Okay, so ngayon tapos na natin sa i-unbox, nakita na natin yung specifications, nakita na natin yung ilang features. Ang tanong ngayon is kung sulit bang bilhin itong tablet na ito. So, take note guys na ang target market ng tablet na to is for light users lang. Entry level na tablet lang siya. I mean, for the price na 6,999 pesos, wag ka masyadong mag-expect kasi masasaktan ka lang. Wag kang masyadong mag-expect sa specs, wag kang maglalagay dito ng mga apps na para sa mga flagships, pang high-end na tablets kasi maghahang talaga siya kasi 2 GB of RAM, liit lang nun. So for basic use, like mag-Facebook ka lang, manonood ka lang ng mga videos, pwede ka ring mag-play ng music kasi maganda yung speaker, decent naman yung sound quality. And siguro pwede siya sa mga bata talaga, lalo ngayon magagamit nila sa e-learning. Tsaka pwede na rin siya sa mga senior citizens. Pwede silang maglaro dito ng Candy Crush. Plus, meron siyang eye comfort. Pwede na rin kayong dito mag-video call ng family ninyo. So, if you like this video, please don't forget to like and hit the subscribe button para updated kayo kung may mga i-upload pa akong mga panibagong videos. Thank you so much for watching guys. See you on the next video.